O yan, sinarino mga Mr. Mr. Peña. O sige. O yan. O sige. O yan pa si Ninong. O mga Ninong na po si Mrs. Papian. O yan na si Ninang Mrs. Roy, si Ninong ito niya pa si Manay. Sige. Ayan. May naman ito ang saranggatos ba niya? Saranggatos mo lang, diba? Ano na? Saranggatos lang. Saranggatos lang yan, diba? Sige lang. Ayan na, day niya. O yung kasi malay-malay. Ang bukala niya sa akin niya. O yung si Ninong. Ninong Mr. Arnel. Mr. Arnel Rota. O yung po si Ninong Halik po sa Pili. Si Ninong Mr. Rodicero. Sige lang. Ano yung gusto mo kayo? Anong bariya? Sabi nga ni kaya, alam ko yung akin. Yun, tayo. Ninong kaya, alam ko Bibiyon mo yan. yan po. Yan, Ninong, wala to si Ninong. Agapot wala to ang mga Ninong. Mawala ka mga Ninong in Ninong. Yan po si Ninong aking kanter nito. Wala to si Ninong, Mr. Murado. Hindi na nagpapalala. Mawala ka Ninong in Ninong talaga. Ayaw pa na ito. Ninong in Ninong. Sabi ang pinagkuloko. Okay, kila. Mawala kang magsayaw pang kamila pala ng nobyo. Tama sa banggi. Yan, tama yun. Sige.